Live na pala. Nadidistract ako kay pumunta ako sa TikTok ngayon. Tingin-tingin lang ako, browse-browse. Nakita ko si Mike Tan. Kailan niyo ba si Mike Tan? Alam kong medyo ahead siya sa akin, pero yun nga yung mga gusto natin. Nadidistract ako, ang pogi. Mike Tan, kung naririnig mo man to, guess kita dito, B. Anyway, nagbabalik pang inyong kadaldalan at daldalerang atleta DJ Maratsoni. At ngayong araw nga, nabanggit ko kanina, ang daming gustong magkaroon ng abs. Na hindi ko na rin mawari, bakit bang gusto mo magka-abs? Ano ba yan? Iba'y pinags mo lang o pangkuha, panghakot ng chicks, Kaya nga to, sabi ko kay Titan Jello, uy, sabi niyo sa akin, Maratoni, parang gusto ko ng abs. Sabi ko, hindi mo na kailangan, isang chinita girl mo lang yan. Anyway, yun nga kanina nabanggit ko, maraming mga taong nagsasabi, ano po ba ang pinaka-healthy o pinakamura na protein options na available dito in the Philippines? Kaya, makwento ko lang muna para lang magkaroon ka ng idea kung bakit mahalaga ang pagkain ng protein. Ako, share ko lang, every time na kumakain ako ng protein, ang tagal kong magutom, B. In fairness kung example, every morning, after ko minom ng tubig, kakain lang ako ng 2 boiled egg. Pagkatapos nun, hindi ko nang kayang isubo yung pandesal. Oo, kasi hindi ko rin mawari. Siguro dahil busog na ako dun sa iglog. At ang pinakamaganda dun is kapag busog ka na agad sa protein, ang tendency ng katawan mo, hindi ka na maghahanap ng iba pang kakainin. Sabi ko yun, 2 sa umaga, breakfast, 2 boiled eggs. Tapos pag lunchtime, pagka hindi ako nakaluto ng chicken breast, hahanap lang ako ng barbecue dito sa may Star City. Tapos napapansin ko, hindi ko na rin nauubos yung buong kanin. Siyempre, as a Pinoy, di ba, masarap ang kanin. Pero in fairness lang din, kapag ka nakadalawang barbecue ka na, hindi ko na, half price na lang ka tayo, B. Oo, pag gano'n, di ba, laking factor lang talaga na based on the research din, kapag ka kumakain ka ng protein or higher intake of protein, may tendency kang mas mabusog agad. Pero syempre, alam naman natin na kaliwat kanan, ang mga gastusin, at hindi rin natin maiiwasan na magtipid. At kapag ka nagtitipid, syempre, hindi naman hindi naman kailangan pabayaan ang pagkain ng protein. Sasamid ako? Ang hirap magsalita pag may sipon. Anyway, ano na nga ang murang protein options ni Maratsoni. Number 1, kahit hindi pa Friday ngayon, isulat mo sa ilista mo na masarap ang munggo. Ayan ang beans po. Very, very high in protein yan. At ang pinakamaganda, mura lang yan. Isang supot, magkano ba yan? 20, 30. Di lang ikaw kakain, pang buong pamilya na. Number 2, tilapia. Alam mo sa Laguna, Laguna de Bay, isa yan sa mga gustong-gusto namin kainin. Bukod sa fresh ang tilapia, at alam naman natin na sa lahat ng mga isda, pag hindi naman masyadong pinanganak na kumakain ng tuna, sashimi, kinimi-kimi, doon lang tayo sa mura, pero mataas pa rin ang protein. Yan po, tilapia, isa rin yan sa mga pinakamagandang source of protein. Pwede mong iprito, pwede mong lagyan ng ginataan o gataan, o kaya naman sinigang, samahan mo ng petchay. I know you love petchay. Mamaya, marami pa akong options, Actually, sinusulat ko na nga to para mamaya at least kahit papaano. Alam mo yun? Maging naman tayo, maging balanse naman tayo sa kinakain natin. Hirap may sakit, Hirap may sakit, kagaya ko, ngungo na. Anyway, ako pa yung magbabalik maya-maya lamang. But for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music ang ngayong Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7, Love It. Kailangan pa ba i-memorize yarn? Basic. Metro's #1 Love Radio Basic!